overtakein natin. Ay nako, PCX nga naman. Hello mga ka-Thailander. Hello, what's up, yo? Alright, balik na tayo sa ride mga ka-Thailander. Bagong setup na naman tayo sa microphone natin. Nakailang palit na tayo ng microphone. Sana okay na to. Kasi meron tayong ride ngayong Sunday, diba? Magra-ride tayo kasama yung Philippine Motorcycle. Alin pa ba mas okay doon, diba? Kasama natin yung mga bibo, mga bibong Pinoy dito sa Thailand. Walang iba kundi ang Philippine Motorcycle. Yes. So, dito na tayo. Pauwi na tayo ngayon. Grabe yung traffic. Yan pa rin. Traffic ng traffic. Traffic. Walang masabi. Traffic. Oh, no. Yan ang palagi. Ano ba yan? Magagawa tayo ng kanta. Ang corny. So, salamat sa mga suporta, mga ka-Thailander. So, shoutout nga pala sa kay Dicky Boy or kay Sir Dexter of Cebu for finishing the 600 Enduro race. So, gamit niya yung NTC shop Dome Type 58 piston. Kasama yung fiancé niya. So, dalawa sila. Nag-top siya ng 121. Yun! Galing! Lodi talaga, Sir Dexter. I mean, Sir Dicky Boy. Yun, diba? Stock lang. Stock piston, stock size. Stock size lang. Dami kasing nang babash eh. Stock lang ba yan? Nagpalit na yan ng piston. Oh, ano na? May sumusunod sa likod. Balita tayo ng konti. Shoot lang. Ito lang, chill lang tayo. Kasi tipid muna tayo ng gasolina. 2 bars lang tayo eh. Sunod yung PCX. Unahin natin yung PCX. Unahin natin ang PCX. Andun sa likod yung PCX. Ayan na, mag-overtake na. PCX. Ang lakas ni PCX. Yan o. Overtakein natin. Ay nako, PCX nga naman. Yan, 130 oh. 131, 132. Yun lang. Bakit pa PCX? Hinay na tayo, mga Thailander. Mababash naman tayo nito.
Biyan na tayo. Oh, utak talangka. Ay, utak talangka daw. Ano ba yan? Okay lang. Nasa tao naman yan. Alam nila ginagawa nila. Kung saan sila masaya, doon din tayo masaya para sa kanila. Nang babash lang yan kasi ewan ko. Wala silang magawa. Ano kaya mga ka-Thailander? Comment nyo, bakit sila nang babash sa akin? No? Ilig nilang mang bash. Grabe sila, binabash tayo. Ay, nako. Shoot ng shoot si kuya. Ay, lakas ng wave 1. Wave 100 ata yun. Lakas. Yan, bumubuntot sa atin yung PCX. Ba't ka bumubuntot? Di kita kaya. Ay, bumibelo na, bumibelo na. Pwede, relax lang tayo. Wala na. Wala na, lumiko na sila. Shoutout nga pala kay Sir Fernando of Pinoy Thailand Edition na parating tumutulong sa atin. Subaybayan nyo rin yung channel niya sa YouTube. Tsaka thank you din sa NTC Shop. At thank you din sa Philippine Motorcycle. Tsaka sa Philippine Riders in Thailand. Tsaka higit sa lahat, maraming salamat sa inyo mga ka-Thailander sa walang sawang pagsusuporta sa channel natin. Huwag kayong mag-alala, marami pa tayong mga modification na gagawin. Ride safe sa lahat.